Ooh. Tofu. Tofu sisig. Ito yung ano ng sisig. Yung ingredients. Sibuyas, nahilaw. Sibuyas na hilaw. May Alamas. Welcome to Love Lines. Tofu sisig. Ayan. No, sili. Wala tayong siling green. Mas masarap yan. Red chili pepper. May garlic. Garlic and onion. Fried na taho. Ay, tokwa pala. First batch. Lahat din ako matulog. Napasobra ng bawas. Ay, nagsasarili naman yun ng mantika na. Kailangan ito. Konti. Konting oyster sauce. Hindi na magagamit yun. Yung ingredients. Sibuyas, nahilaw. Sibuyas na hilaw. May Kalamansi. Kalamansi. Konting sugar. Konting sugar. Tapos inahalo na yung ginisa. Kaya sobrang nakakahalis. Mix. Aha. Ito yung ano ng sisig. Tofu sisig. Ayan yung spatula. Na, ganun lang pala. Next. So, ito yung mayonnaise. More mayo. Tikman ko na. Sarap. Tikimin. Oh, may tikim. Masarap to. Tama lang sa sugar, ano? Ito, sarap na. Asim-asim. Masim. Nalalasahan ko yung ano. Masarap. Hindi ko rin pinipito yun nandun. Masarap. Sarap yung ano. Ganito pala yung sisig na tokwa. Patay, kailangan ko na. Ooh. Tokwa sisig. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.